Dahil nga po ang ating pinag-uusapan tuwing Sunday School ay itong uh, particular na katuroan ng Reformed Tradition tungkol sa buhay kabanalan, uh, hindi maaalis ang usapan tungkol sa Araw ng Panginoon, the Lord's Day, or the Christian Sabbath na tinatawag. Dahil uh, sa lahat nga ng mga grupong kristyano, uh, sa lahat ng Christians throughout history since the... Uh, inauguration of the church noong panang panahon ni Kristo ay talagang naisan tabi na nga ang unang araw bilang araw na uh, doon nagtitipon ang mga iglesia at uh, isa siyang araw na doon nga nagsasamba ang mga ang lahat ng mga nananampalataya uh, sa Diyos uh, may particular na iba sa uh, reformed at kilala sila dito na at kilala tayo dito na tayo ay tumitindig na ang ikaapat na utos sa sampung utos tungkol sa uh, pa, pa na, yung sabat ay nananatiling ating tungkulin na kailangan nating gawin at uh, kaya nga kinikilala ang araw hindi lang the convenient time to worship kundi the appointed time from God na ito nga talaga ay dapat nating ginagawin so tinitignan uh, nga natin na uh, nandito tayo ngayon sa Solideo Gloria Uh, kung familiar kayo sa Five Solas, uh, baka hindi nyo alam na actually walang ever nagsulat in history na gumamit ng Five Solas na sinabing ito ang mga katuroan namin as the reform. So hindi si Luther, hindi si Calvin, hindi lumabas sa Confessions of Faith na the Five Solas of the Reformation define uh, Reformed Theology. Pero kinalaunan sa pag-aaral ng Reformed Theology, eventually bandang 19 1900s lang siguro lumabas yung tinatawag na uh, the five solas at nung una ang mga na-identify lang naturo sa mga reformed ay tatlo yung by grace by faith uh, by scripture alone tapos uh, yung si uh, yung soli deo gloria eh, ginawa lang nilang five para mas maganda yung number kaysa nung pag dinagdag mo yung si christ magiging apat parang kulang so ginawa nilang five. at yung solidio gloria ay parang dinadagdag lang as a uh, na, na parang slogan na sasabihin kung ang sa, ang ating kaligtasan ay by grace alone through faith alone in Christ alone as revealed in scripture alone uh, dahil para sa kay Kristo lang at pananampalataya lang ang pinagmumulan ng ating kaligtasan ang luwalhati ay sa Diyos lang so medyo ganun lang kinakalabasan ng solidio gloria a ending Uh, doxology dahil our salvation is only by grace through faith in Christ. Uh, pero nga, kung susuriin natin ang katuroan ng reformation, uh, kilalang-kilala nga yung sinasabi sa Westminster Shorter Catechism na kinikilalang the chief end of man is to glorify God and enjoy Him forever. So ito ay tinitingnan ng reformed tradition, ang pagluwalhati sa Dios na pinakapunong gawain ng lahat ng tao, hindi lang ng mana ng palataya, ang pagkakalalang sa tao ay para sa ikaluluwalhati ng Diyos. So, kung meron tayong matatawag na magsasummarize dapat sa buhay ng tao kung paano siya ginawa, ano ang dinisenyo sa kanyang Diyos, ito ay na dapat siya ay uh, luwalhatiin nga, uh, luwalhatiin ng Diyos. At ito'y ginagawa sa pagsamba at sa ating buong buhay. Ito nga ang chief end of man, hindi lang every Sunday, kundi sa yung buong buhay, yung kanyang buong existence ay for the glory of God. Pero meron nga special na place, yung worship, ito ay iba doon sa glorifying God in everything we do, in eating or drinking or whatever we do, we glorify God, sabi sa 1 Corinthians 10.31. Pero may ibang uh, pagluwalhati sa Diyos na nakabukod at na iniutos ng Diyos na gawin at nagawin regularly, iyon ay ang pagsamba. At dito nga lalabas uh, at sa sampung utos, may particular na ibinigay talaga ang Diyos na isang araw kung saan doon dapat sumamba, ayun uh, yun ang araw ng Sabbath. So, na kung naka inilagay ng Diyos sa sampung utos, Uh, kasama sa pagkakalalang ng tao na ito'y maging bahagi ng kanyang buhay na six days he shall work on the seventh, he shall rest unto God for worship ay ito'y nananatiling uh, mandato sa lahat ng tao na kay, na uh, bahagi ng kanyang pagluwalhati sa Diyos. At ito nga ang ating pag-aaralan ngayon, uh, ano ang tinuturo ng reformed tradition tungkol sa Lord's Day. Ngayon, sa... Reformed tradition, uh, may, may mga nagsasabi na may parang pagkakaiba within the Reformed understanding tungkol sa araw ng Sabat. Uh, ito ay masasabi nila tungkol sa... Uh, kung titingnan yung mga confessions of faith ng iba-ibang mga grupo, may konting pagkakaiba sa mga kanilang sinasabi. Halimbawa, sa atin, sa Baptist Confession of Faith, ang Confession of Faith na ating tinitindigan, ay ganito ang sinasabi doon sa Sabbath, chapter 22 of Religious Worship and the Sabbath Day, paragraph 7. As it is of the law of nature, that in general a proportion of time by God's appointment be set apart for the worship of God, so by His word in a positive, moral, and perpetual commandment, binding all men in all ages, He hath particularly appointed one day in seven for a Sabbath to be kept holy unto him so uh, may paninindigan within the reformed tradition na meron nga talagang uh, iti ang Dios na isang araw to be kept holy unto him sa heidelberg catechism betimdi ulumala basti ni hindi siya lumalabas. Bakit pag, pag bumaba ako? Mm uh -huh. Walang preview. Dito kasi di ko makita. Ayan po. Ayan. Sige. Ayan po. Una sa, kung titignan sa Heidelberg Catechism, uh, ganito lang ang ang statement tungkol sa sabat. Uh, what does God require in the fourth commandment? Uh, in the first place, that the ministry of the gospel and schools be maintained, and that I, especially on the day of rest, Diligently attend church to learn the word of God, to use the holy sacraments, to call publicly upon the Lord, and to give Christian alms. In the second place, that all the days of my life I rest from my evil works, allow the Lord to work in me by His Spirit, and thus begin in this life the everlasting Sabbath. So, uh, ganito lang yung pagkakasabi uh, sa Heidelberg catechism at kung ikukumpara sa sinasabi sa Westminster Confession ay parang mas mahigpit yung binibigay sa Westminster Confession. Sabi, "This Sabbath is to be kept holy unto the Lord when men, after a due preparing of their hearts and ordering of their common affairs beforehand, do not only observe an holy rest all the day from their own works, words and thoughts about their worldly employments and recreations, but also are taken up the whole time in the public and private exercises of his worship." and in the duties of necessity and mercy. So kung kinukumpara yung Confession of Faith Westminster uh, at ito yung uh, standards uh, doctrinal confession na ginagamit ng mga Presbyterian uh, at ganito rin yung ginagamit nating statement dahil kinopya lang natin yung kanilang statement pero yung mga Dutch Reformed na tinatawag na tumatayo sa Heidelberg Catechism sa Belgian Confession at sa Synod of Dort sa kanila, mukhang mas maluwag yung requirement for Sabbath keeping. So iniisip na dahil sa magkaibang uh, pagkakasabi, uh, may ganitong pagkakaiba tungkol sa pananaw tungkol sa Sabbath at na yung mga Presbyterians ay mag, mas mahigpit. Uh, pero kung titignan actually natin, ito ay isang hindi kilalang document pagkatapos umalis nung sa canons of dort na synod of dort at sila ay nag-usap tungkol sa yung five points of calvinism na tinatawag at lumabas yung the canons of dort gumawa din actually sila ng isang statement on the sabbath uh, at uh, it, it was called the rules of sabbath observance or the lord's day at kanila ring sinabi in the almost the same terms ay the lord's day is thus consecrated for divine worship so that in it one might rest from all servile works with these excepted, which are works of charity and pressing necessity, and from those recreations which impede the worship of God. So, makikita natin na uh, ito kasing Synod of Dort na uh, nandyan din ng ilan sa mga galing sa England uh, at uh, sila nag-tipon-tipon. Uh, yun ang, ang Synod of Dort ang, ang kaisa-isang international reform synod. At uh, dito represented nga talaga yung uh pananaw ng mga reform, so hindi may hindi masasabi fairly na may pagkakaiba ng pananaw among the reformed actually may, may may though may minute differences in some details on how to observe the sabbath there is substantial unity in the reformed tradition concerning sabbath observance at ang ngayon ang ipapakita natin na pinagkakaisahan nga ng lahat ng reformed About the Sabbath ay una, meron talagang appointed day. Uh, pangalawa, na nagkakaisa nga ang reformed tradition na ito'y isang patuloy na batas sa lahat ng mananampalataya at actually sa lahat ng tao sa buong mundo. At uh, ikatlo, isa rin hinahighlight ng lahat ng reform na ito ay rest na ito'y binigay para sa atin bilang beneficial rest at hindi isang oppressive rule. So, una tingnan nga natin kung paano ang reformed tradition ay nakakaisa na meron talagang uh, in a point na araw. So, dun sa Heidelberg Catechism na tingnan natin ay uh, sa kanilang exposition of the Ten Commandments, ganoon yung pagkaka divide ng Heidelberg Catechism kung saan uh, pagdating sa pagkatapos i-describe kung paano maliligtas ang tao sa pamamagitan ni Kristo, paano ngayon ipapakita ang iyong pagpapasalamat, sabi sa pagmagitan ng mabuting gawa. Ano ang mga mabuting gawa? Kung ano ang mga uh, ipinag-utos ng Diyos. At uh, iniisa-isa ngayon kung ano yung mga iniutos ng Diyos na gagawin mo bilang pasasalamat. So, nung dumating sa fourth commandment, ito ang kanilang sinabi na yun nga, ang required in the fourth commandment is that the ministry of the gospel in schools be maintained and that I, especially on the day of rest, diligently attend church to learn the word of god at uh, may kita natin even in their uh, language na meron silang tinatawag na the day of rest so may uh, nakapaloob sa kanilang pag-iisip na meron talagang isang araw na nakabukod as the day of rest um, at doon sa synod of dort na uh, ng kanilang statements on the sabbath ay merong mas malinaw na pagsasabi kung ano yung araw na yon. Sabi sa Article 4, With the Sabbath of the Jews having been abrogated, the Lord's Day is solemnly sanctified by Christians. At uh, sabi niya sa Article 5, From the time of the Apostles, this day was always observed in the ancient Catholic Church. So simula noon hanggang ngayon, uh, this day, that particular day, the Lord's Day, has been observed in all Christian history for 2,000 years. And uh, yung Article 6, this same day, is thus consecrated for divine worship. So, uh, ito'y kanilang pagpapahayag ng pagkilala na may isang araw na ibinukod ang Diyos para sa uh, kanya, na kanyang araw. At ang lahat ng ito ay, uh, syempre, ito'y pagpapahayag ng kanilang pananampalataya kung anong nakita nila sa Scripture. Uh, so, ito ay hindi naman nila pinauso lamang na uh, mukhang ito yung ginagawa for uh, 1500 years, uh, kaya titindigan din namin na ito lang talaga yung Lord's Day, uh, na convinced sila sa kanilang pagsusuri ng scripture na yun nga talaga ang itinuturo. At uh, una, sa Old Testament pa lamang makikita natin na meron na nga talagang significance yung first day at yung eighth day, which would be the first day kung... So, uh, titignan natin yung, yung cycle. So, sabi ni Sam Waldron sa kanyang librong, The Lord's Day, ay, with reference to the first day, a number of considerations are significant. The first day of Passover was a holy assembly. The first day of the Feast of Booths was a holy assembly. The eighth day of the Feast of Booths was a rest, assembly, and sacrifice. The eighth day was the day upon which circumcision was performed. The eighth day was the day of the consecration of the firstborn. The eighth day was the fulfillment and conclusion of priestly ordination. The eighth day was the day of the offering in the cleansing of lepers, Nazarites, and those with a discharge. At yung significance nito na from the Old Testament times, meron na talaga ding hindi lang yung seventh day ang marked day in the minds of Jews, kundi na yung seventh day na Sabbath, yun lang ang kanilang binabantayan sila rin ay nagbabantayan ng first day at ng eighth day. So, at kung ganun, ay uh, sinasabi ni uh, Sam Waldron, nakahanda yung mga Hudyo uh, na makita ang significance ng pagbabago na dadating sa New Testament. Uh, kasi nga, uh, for the history of Jews, ay yung seventh day ang kanilang tinitingnan na Sabbath. Kasi sinabi sa kanila yon na on this day sa... Uh, sa Exodus 31, pagkakasibigay yung uh, yung Sabbath commandment sa Exodus 20, later on sinabi sa kanila na itong araw na to ang Sabbath sa inyo. Yun. So, Ngunit uh, after na maliban sa nung panahon nila, seventh day ang kanilang binabantayan, meron din silang uh, nasanay na, na magbantay ng first day at ng eighth day. At kung mangyari na pagdating ng New Testament, biglang first day at eighth day, ang, mag, uh, ang ibukod ni Kristo ay nakahanda sila na makita ang significance noon. So yun yung pinopoint out ni Sam Waldron kung paano may preparation from the Old Testament nung magbabago na ang pagdating sa New Testament. At pagdating nga sa New Testament ay makikita talaga natin yung uh, significance of the first day na talagang nag-iba as the uh, as the day that was Uh, observed since then. So sabi ni Waldron, Christians observed the first day for worship because of the peculiar mention and insistence upon the fact that Christ rose on the first day. So may binanggit yon na si Cristo ay bumangon muli. Isang pinakamahalagang uh, pangyayari in Christian history, in world history na si Christ after being crucified ay Uh, bumangon muli, mula sa libingan, uh, at kapansin-pansin na lahat ng nagkwento tungkol dito binabanggit, it happened on the first day. Bakit kaya kailangan linawin ng mga New Testament writers na it happened on the first day? The singular importance of this repeated reference to the first day of the week may be seen by asking the question, how many other times are days of the week mentioned by their number in the New Testament? The answer is, not once. There is no other reference to a day of the week by its number in the entire New Testament. So, isang napansin nila sa buong New Testament, kung ating babasahin iyon, walang sasabihin na the third day of the week, the fourth day of the week, fifth day of the week. Hindi ito kailanman naging special in the mind of New Testament writers. It was never noteworthy. Pero, laging yung first day of the week ay something special na binabanggit na yun yung araw na uh, na si Kristo ay bumangon muli. At actually, pagkatapos na bumangon muli si Kristo sa kamatayan, ay makikita rin na yung pagpapakita ni Kristo ay tuwing first day. Uh, so, hindi nangyari na pagkabangon niya, kasama nila palagi, inabangan nila matulog, nawawala wala si Kristo sa kanilang piling. At siya ay nagpapakita ulit on the first day. So, halimbawa nga, di ba, una nagpakita at wala doon si Thomas. Uh, 'yun yung alam nating kwento wala si Thomas kaya nung binalita sa kanya nakita namin si Kristo. Ay eh, hindi ako maniniwala. So, ah, uh, ang nangyari naghintay muna siya ng isang linggo. Uh, buong linggo siyang hindi nakikita si Kristo kasi nga wala si Kristo ulit. At talagang nagpakita lang ulit si Kristo doon sa next na first day of the week. So naghintay at eh uh, in-skip niya yung Sabbath, yung yung mangyayaring seventh day sabat at nagpakita si Kristo doon lang uli sa first day of the week. Sabi nga ni Waldron, the post-resurrection appearances of Jesus in John 2019, 2026, and 21.1 are unique and distinct. This fact must have had a psychological effect upon the gathered disciples that would have clearly marked the first day of the week as of signif special significance for their resurrected Lord. At kung titingnan nga natin yung Uh, /1, uh, 2026 ay babanggitin din ni John kung anong araw yon it was the eighth day so uh, at kung dahil sa pagbilang nga ni, ni, ng mga Hudyo ito ay babagsak nga on the first day so sa kanilang uh, kay bina, pinapakita rin ni ni John during that time na may special na nangyayari tuwing first day and it was every yun lang yung araw na nagpapakita si Kristo sa kanila. Lalo na dun sa 21.1, babanggitin na uh, this was the third time that Jesus appeared to his disciples. So sinasabi talaga na it was special, it was distinct. Hindi laging kasama si Kristo uh, during that time at siya'y nagpapakita lang tuwing first day. At uh, maliban dun sa pagka, uh, pagkatapos na si Kristo ay nagpakita sa kanila tuwing first day, pagka uh, pagka ascend ni Christ into heaven yung kanyang pagbuhos ng espiritu ay also on the first day. Uh, so sabi sa Acts chapter 2 verse 1 sabi ni Lord sabi ni Samuel doon is also significant because the day of Pentecost occurred upon the first day of the week. Pentecost it is interesting to note was a day upon which no laborious work was to be done thus it was in a sense a sabbath. So na uh, yung First time na sinasabing dito nagsimula ang iglesia yung pag uh, pagbaba ng espiritu sa araw ng Pentecost nagsimula ang iglesia doon sa first day of the week uh, doon sa unang iglesia na naggather kung saan nag-preach si, si Peter uh, at uh, nagkaroon nga ng 3000 converts <clears throat> So at makikita natin sa marami pang pagkatapos nga noon ng lahat ng iyon, sa practice ng apostles Ma-ma-observe natin, walang ibang mga uh, pagkakataon na sinasabing ang na-special na nangyari sa practice ng mga apostles din. Uh, sa Acts 27 makikita natin na binabanggit nila on the first day of the week when we were gathered to break bread. So, uh, isang parang ano lang sa kanila yon, yun na yung regular na ginagawa nila. It is the first day of the week that they were gathered to break bread. Uh, sa First Corinthians 16, sa sulat ni Paul sa mga uh, taga-Korinto, sabi niya na, As I directed the churches of Galatia, so you also are to do. On the first day of every week, each of you is to put something aside. So, uh, ganito rin yung direction niya sa churches in Galatia at ganito rin nga yung niya ngayon sa Korinto. And we can assume na ito nga yung turo niya sa lahat ng iba pang iglesia. Na, Ine-expect niya talaga, it is on the first day of the week that people gather at doon nga natin gawin yung mga uh, kailangan gawin. So, uh, hindi to John 1.10, that was Revelations 1.10. Uh, sabi niya, I was in the spirit of the Lord's day, sabi ni John. Uh, so, Revelation 1.10 yan. Uh, at uh, yung buong Revelation ay dumating daw kay John. Uh, sabi niya on the lord's day at tinawag niya itong the lord's day it is the only occurrence of that phrase yung salitang lord's day at maari ngang itanong na kung doon lang binanggit yung salitang lord's day paano mo masasabi na ang tinutukoy niya doon ay yung first day of the week well kung ang atin ngang prinsipyo sa pag-unawa ng Biblia ay na ang mga hindi nating ang bahagi ay dapat ipaliwanag ng the rest of scripture Well, in the New Testament, ano lang ba yung araw na masasabi mong particularly the Christ the Lord's Day? Na particularly Christ's Day, masasabi mong ito ay may special na meaning for Christ. At iyon lang ang sa buong New Testament, it is only the first day of the week. So, yung nung binanggit ngayon ni John na on the Lord's Day nangyari yung revelation sa kanya, ay ang mauunawaan na is that it was on the first day of the week at uh, kung susuriin din ang mga sulat na hindi inspired scriptures pero during that time panahon ni Irenaeus which is around 180 AD or uh, yung the didache yung isang book which is around 80 AD na nauna pa yata sa book of revelation at yung uh, may isa pang book nakalimutan ko si, ay, si ano si Polycarp isa sa mga pinakamaaga, Uh, nasa around 180 din, ay binanggit nila yung salitang Lord's Day. At uh, sa kanila, ang pagbanggit ng Lord's Day ay clearly the first day of the week. So given uh, na yun nga yung naging pag-unawa even in 180 in extra-biblical literature, may kita natin when they say the Lord's Day, it is the first day of the week. Mukhang ito nga talaga ang naging uh, paniniwala ng Christians as guided by the Apostles Uh, na the first day of the week is now set apart as the Lord's day, uh, and now is the they keep it as the the day which is hallowed and sanctified. So, so ito nga yung siya sa large larger catechism na yung sa kanilang exposition of the the Ten Commandments. So, tanong na, what is required in the fourth commandment? Ay keeping holy to God such set times as He hath appointed in His Word, expressly one whole day in seven, which was the seventh from the beginning of the world to the resurrection of Christ, and the first day of the week ever since, which is the Christian Sabbath, and in the New Testament called the Lord's Day. Ang titungan yung sinasabi dun sa statement ng Synod of Dort na yung in the fourth commandment of the divine law, part is ceremonial, part is moral. With the sabbath of the Jews having been abrogated, the Lord's Day is solemnly sanctified by Christians. So, uh, yun nga ang naging talagang pananaw ng reform hindi lang ng presbyterians, everyone ay, ay nakikita nila na may significance talaga from the New Testament yung Lord's Day uh, at hindi na ibinibigay yung ganong um, pagpapahalaga on the seventh day because that the seventh the sabbath of the Jews have been has been abrogated. And yung sa isa pang statement nila, from the time of the apostles, this day was always observed. At iso nga isang malaki ring uh, patunay talaga na ito'y nabago ang ibig sabihin o ang uh, pag pagtingin ng buong Kristyanismo sa araw na yon dahil uh, the, from the time of the apostles, this day was always observed. Meron nga mga pagano, mga writers na at uh, uh, sa 300 AD mga ganong dark history uh, dark ages sa kanilang pananaw ito ang pinaka nagde-define sa Kristiyano ay yung kanilang Sunday observance na on the first day of the week ay dito sila nagtitipon so ito nga ay isang uh, unified reformed and christian view that the first day of the week is really set apart <coughs> so yun yung una na meron talagang appointed day it is clearly a reformed consensus ngayon maliban doon ay ito'y nagpapatuloy na isang batas sa atin At hindi lang na dahil uh, ang buong mundo ay nasanay na na yung first day of the week ay walang pasok kaya dito tayo uh, mag uh, worship uh, tapos ito na yung convenient time to schedule a worship day uh, hindi ganoon ang dahilan uh, Niniwala tayo that it is a continuing law na inutos ng Diyos at Kanyang uh, isinet apart ang araw na ito kaya't kailangan natin itong i-observe. At uh, ito'y makikita natin, sabi nga sa Baptist Confession of Faith, uh, yung chapter 19 of the Law of God, paragraph 6, The moral law doth forever bind all as well justified persons as others to the obedience thereof. At sabi sa Westminster Shorter Catechism, where is the moral law summarily comprehended? The moral law is summarily comprehended in the Ten Commandments. So yung sinasabi sa Baptist Confession of Faith na yung moral law ay forever binding to all Christians kahit na sila ay justified na, uh, ito ay yung Ten Commandments yung tinutukoy. At, at isa dun sa Ten Commandments ay yung to, to keep the Sabbath day holy, to remember the Sabbath and keep it holy. At kung yung law na yun ay forever binding, even when you are justified, we are still bound to keep a Sabbath day holy. Even as we are Christians and not Jews, and even as we believe that we are already justified in Christ. So, again, dun sa Heidelberg Catechism, merong ganong pagkilala, it is a day of rest. It is a Sabbath. Hindi natin yan titignan muli. Papakita ko lang na also in the Heidelberg Catechism, ay mayroong ganong araw na kinikilalang the day of rest. <clears throat> so, uh, ito nga yung pananaw na dahil ito'y utos ng Diyos, ito'y nagpapatuloy pa rin sa atin. Tulad ng sinasabi sa Psalm 119, 6 uh, dahil nga, napag-usapan natin ito ng unang lesson ng Reform Piety, yung tukos sa law that it is continually binding to all Christians, na ito nga yung pinaka-standard of holiness na ating sinusunod. Uh, siya yeah, sabi sa Psalm 119, 4-6, You have commanded your precepts to be kept diligently, oh that my ways be steadfast in keeping your statutes, that I shall not be then sh I shall not be put to shame, having my eyes fixed on all your commandments. So, uh, hindi pweding sabihin natin na uh, yung nine naman out of the commandment of the ten commandments ay uh, pinanghahawakan pa rin natin if it should be on all God's commandments at yung isa doon, yung usually uh, isinasan isinasantabi at iniisip na hindi na applicable sa atin ay yung keeping a Sabbath day. At kung gagawin uh, nga natin yung inaawit nito, dapat meron tayong paggalang sa lahat ng utos ng Diyos at yung utos na yun ay kasama sa required of us. Tulad namin ang sinabi ni Christ, dahil iniisip na sa pagdating ni Kristo ay isinasantabi ang kanyang ang, ang batas sinabi nga mismo ni Kristo, Do not think that I have come to abolish the law or the prophets. I have not come to abolish them, but to fulfill them. For truly I say to you, until heaven and earth pass away, not an iota, not a dot, will pass from the law until all is accomplished. Kung dito siya sabi nga na yung utos ng Diyos ay hindi uh, magpapalambutin. yun yung sunod na sasabihin niya, kung anyone uh, yung loosens one of this law, Uh, he shall be called the least in the kingdom of heaven. So, uh, hindi natin sasabihin na yung isa sa mga Ten Commandments ay naalis na, uh, ito'y patuloy pa rin na kailangan nating gawin. Minsan sinasabi na dahil nga tinupad na ni Kristo yung batas uh, para sa atin, e di ibig sabihin yung Sabbath maalis na. E tinupad na rin ni Kristo para sa atin yung utos na huwag pumatay. Ibig sabihin ba pwede na tayo pumatay? Tinupad rin ni Kristo yung batas na... Uh, Wag mga lunya. Ibig sabihin ba ngayon pwede na tayong mga lunya. So hindi, ibig sabihin ng natupad na ni Kristo yung batas ay maisasang tabi ito. So dahil tinupad ni Kristo yung sabat, hindi rin ito na isang tabi. Uh, uh, pa patuloy pa rin itong kasama sa uh, kalooban ng Diyos para sa atin kung paano tayo mamuhay. So dito nga sa Westminster Confession of Faith, chapter 21, paragraph 7. Ganyan din ang sinasabi sa Baptist Confession of Faith, pero chapter 22, paragraph 7, sabi, As it is of the law of nature, that in general, a due proportion of time be set apart for the worship of God, so in His word, by a positive, moral, and perpetual commandment, binding all men in all ages, He hath particularly appointed one day in seven for a Sabbath to be kept holy unto Him. So dito ni Linaw, uh, uh, tinitindigan ng Reformed, na yung utos ng Diyos na mag-isang uh, tabi ng isang araw uh, at ito ay italaga para sa pagsamba, it is a positive, moral, and perpetual commandment. Yung paglilinaw nila na ito ay moral commandment ay dahil merong iba-ibang klase ng mga utos sa Old Testament. Merong ceremonial na commandment at meron ding judicial commandment. So, ini iniutos ng Diyos na mag-offer ng baka at ganito dapat mag-offer ng baka. So yun ay isang ceremonial command. Yung sinasabi na kung mayroong uh, mag-break ng sabat, siya ay papatayin sa pamamagitan ng pagbabato, uh, ito ay uh, a judicial command. So yun ay isang paraan kung paano ipamalakad yung gobyerno. So yung sinasabi na ito ay moral, ibig sabihin ito ay part of the essence of what God requires of you morally. So, nung sinabi nila that it is a positive, moral, and perpetual command, siya sabi nila na hindi ito na isasan tabi tulad nung ceremonial na nawala na, na, na tabi na, at yung judicial na na isang tabi na rin dahil hindi na nga tayo nasa bayan ng Israel. So, ito ay moral command at patuloy na hinihiling sa atin ng Diyos sa ating pamumuhay. So, so yun ang naging, makikita nating pananaw ng uh, reformed about the the Sabbath that it is uh, the meron nga talagang appointed day due to the law continuing to be binding on us. At ngayon nga tingnan natin na uh, ang Reformed ay nagkakaisa din na ini-emphasize na hindi ito isang batas na uh, ipanghuhusga mo sa mga tao or ipang-oppress mo sa mga tao para sabihin sa kanila, oh, hindi mo kinikip properly ang Sabbath, kundi ito ay isang uh, itinalaga ng Diyos bilang pagpapala sa atin. Kung titignan nga natin yung Heidelberg Catechism na kanina pa natin uh, tinitingnan, sabi sa question 103, What does God require in the fourth commandment? That the ministry of the gospel and schools be maintained, and that I, especially on the day of rest, diligently attend church to learn the word of God, to use the holy sacraments, to call publicly upon the Lord, and to give Christian alms. Doon pa lang actually sa sa salitang rest ay makikita na natin na ang ang batas na ito ay ibinibigay ng Diyos para sa ating kapakanan. Uh, parang yung kapag yung anak mo ay tinuturuan mo na matulog ka naman or matulog ka na maaga, ito ay binibigyan mo siya ng instruction na, mas, na mabuti para sa kanya. So itong binibigay ng Diyos na magkaroon kayo ng day of rest set apart for worship ay isang uh, kautusan na para sa ating kapakanan. At kung titingnan natin kung ano yung mga pinapagawa to, to keep the day holy, which is uh, word, sacraments, prayer, and dito ang ginamit na salita ay Christian alms, ay lahat ng ito ay mga means of grace. Yun nga yung word, sacraments, and prayer. Ito yung diniscuss natin na means of grace. So itong araw na ay itinalaga ng Diyos para ikaw ay pagpalain ng kanyang biyayak. At pati yung dito, give Christian alms, na ikaw ay magbibigay ng tulong, ay ginagamit ka bilang kasangkapan para pagpalain ng ibang tao. So ito ay isang araw na itinalaga ng Diyos para uh, ang Diyos ay magbigay ng kanyang biyaya at pagpapala sa mga tao at sa pamamagitan mo, uh, sa pamamagitan ng Christian alms na ibibigay mo, ay magpala ng marami pang iba. So, ang araw na ito ay para sa atin. At uh, ito rin makikita natin sa isang statement sa uh doon sa Synod of Dort na on the Sabbath, sabi this same day is consecrated for divine worship so that in it one, one might rest from all servile works with these accepted which are works of charity and pressing necessity and from those recreations which impede the worship of God. Ayun, ginamit nila yung salitang servile ang ibig sabihin is characteristic of a slave or slaves. So dito nilalarawan nila na yung utos sa atin na tumigil sa ating uh, pagpapagal ay parang may isang taong workaholic na gustong-gusto pa niya talagang gumawa at paguri ng kanyang sarili to the detriment of his health at pinipigilan siya, Oy, magpahinga ka na. Uh, at ganong klasing utos ang Sabbath commandment. Hindi ito sinasabi na Oy, napakasama mo na go work ka pa din, uh, masakim ka, hindi ganun yung punto nun, kundi na... Ito ay uh, nakakasama sa atin na hindi tayo natutulog, hindi tayo nagpapahinga, uh, at uh, in this case, hindi tayo nagkakaroon ng spiritual rest dahil for for six days, earthly lang ang ating iniisip. Uh, so, uh, ito ay paraan ng Diyos para muli ikaw ay uh, gamutin, uh, ayusin ang iyong pag-iisip for your mind not to be con conformed to the world, but to be transformed. Uh, so, Uh, ito ay, itong pagpapahinga ito ay binigay sa atin. At ang uh, makikita nga natin ito in the words of Christ himself, sinabi niya sa Mark 227 the Sabbath was made for man, not man for the Sabbath. At ito nga ay nangyari, sinabi ito ni Kristo, matapos ang ilang mga pariseyo, ay namuna sa mga uh, disciples niya. Kaya sabi, ba't hindi mo sinusuway yung mga disciples mo? Kasi nung sila naglalakad uh, sa fields ay hinayaan ni Kristo na sila ay pumitas ng bunga para kumain dahil sila gutom. Uh, so uh, noong sina sinasabi ng mga Perseo na ba't hindi mo sila sinusuway. Uh, ang nangyari nga kasi in the Jewish tradition sa kanilang uh, sa kanilang pagka-OC sa pag-observe ng Sabbath ay Uh, gumawa sila ng kuno-anong -ano mga batas na hindi mo pwede gawin. Sa writings, extra-biblical writings sa makikita natin of the Jews, meron sila instructions kung anong weight ang pwede mong buhatin. So, uh, kasing bigat ng baby ang pwede mong buhatin, yun yung amount of work that you can do kasi hindi nila may iwasan na makapagbuhat ng baby. So, kung kailangan mo mag-exert ng effort na magbuhat ng bata, Uh, hindi hindi yung labag sa Sabbath day para sa kanila eh gumawa lang silang defined na ganun mayroong isang expression in the book of Acts na kalimutan ko saan pero sinabi uh, as Sabbath days journey uh they went there uh, yung yung distance daw is a Sabbath days journey hindi ibig sabihin nun na isang araw silang magbabiyahe para umabot doon kundi uh, ito ay isang expression sa kanila na malapit lang kasi on a Sabbath day maikli lang ang pwede mong lakarin ayon sa juice Kasi nga, you're not allowed to do so much work. So, so parang ano yan, yung expression natin ngayon ay sasabihin natin isang kembot lang or <laughs> minsan isang yosi lang. Ayun <laughs> ay, yung, yun yung mga terms or isang sakay lang. Ibig sabihin, malapit lang. So, nung sinasabi nila na it's just a Sabbath day's journey, ay nandyan lang sa kabilang kanto kasi uh, hindi siya labag sa Sabbath kung pupunta ka doon. Uh, so, sa kanila nga ay uh, merong ganitong mga rules uh, at uh, kapag hindi mo ito ginagawa para sa mga Hudyo, ay lumalabag ka sa sabat. Pero uh, itinatama ni Kristo uh, kasi nga lumihis na sila dun sa intention ng Diyos para sa sabat. Sabi ni Kristo, the sabat was made for man, not man for the sabat. Ibig sabihin, nung ginawa ng Diyos, iniutos ng Diyos ang pagpapahinga sa seventh day, ito ay itinilaga niya para sa inyo. Hindi ito uh, para kayo maging alipin ng utos na iyon. At dito nga sa Psalm 92, which is the Sabbath, uh, the, the psalm that is called a psalm for the Sabbath. Uh, at makikita natin na the, the, the atmosphere na ipinapakita sa Psalm 92 ay a atmosphere of joy. For you, O Lord, have made me glad by your work. At the works of your hands, I sing for joy. So ganito ang itsura ng Sabbath for the Jews. Sabi nga ni Sam Waldron, the Lord's Day, com commemorating as it does the resurrection of our Lord, is even more clearly a day of resurrection, light, joy, and gladness. Properly observed, there is no justification for the caricature of gloom and oppression associated with Sabbath-keeping. So, makikita natin, even in the Westminster Larger Catechism na minsan sinasabi masyadong Uh, mahigpit tungkol sa Sabbath observance, uh, meron silang pananaw nga na ang Sabbath was a means of blessing to us. So, alam sa question 120, tiyatanong, what are the reasons annexed to the fourth commandment the more to enforce it? At uh, isa sa mga reasons na ibinigay daw ay, from that blessing which God put upon that day, not only in sanctifying it to be a day for His service, but in ordaining it to be a means of blessing to us in our sanctifying it so yung pagpapabanal daw natin sa araw na yon ay uh, dinisenyo ng dios para maging pamamaraan tayo ay pagpalain niya so ito nga ang uh, tamang pananaw tungkol sa sabbath day na ito hindi isang uh, measuring stick na panghuhusga natin sa ibang tao kundi isang pagpapala sa atin ng Diyos. <clears throat> so ito yung saysabi sa larger catechism question 117 The Sabbath or Lord's Day is to be sanctified by a holy resting of the day, not only from such works as are at all times sinful but even from such worldly employments and recreations as are on other days lawful and making it our delight to spend the whole time in the public and private exercises of God's worship. So ganito ang naikita nilang uh, pananaw about the Sabbath, na ito nga ay uh, isang bagay na meron tayong kaluluguran. Uh, it is a uh, part of our duty to make it our delight. So, uh, as conclusion tungkol sa pananaw ng Sabbath, ay na pananaw ng Reformed on the Lord's Day, uh, it is our continuing duty to honor the Lord's Day by setting it apart, for worship at uh, ilang tatlong bagay ang ibig sabihin nito una uh, merong mayroong isang araw na ang Diyos ang nagtabi it is the Lord's day at hindi maare uh, na isipin natin kung hindi tayo available on Sundays magtatabi nilang tayo ng sarili nating araw as our sabbath uh, Merong ibang ganito magsalita na sinasabi yung pastor daw kasi ay uh, sa Sunday siya nagtatrabaho So yung Monday yung kanya sabat. Uh, so that wag nyo siyang guluhin pa bag Monday kasi yun yung kanya araw ng kapahingahan. At may mga gayto mag, mag magsalita Though, uh syempre, may may sense naman na pagpahingin mo yung pastor ng Monday. Uh, so kung may angal ka sa ceremony sa Tuesday mo sabihin. <laughs> uh, kasi yun baka nalulungkot pa siya nun. So yung uh, yung yung uh, hindi dapat gayon mag-isip na sarili nating i decide kung anong araw yon. Ito nga ay tinatawag na the Lord's Day, siya ang nag-appoint kung anong araw yon. Uh, so hindi tayo pumipili lang ng uh, araw na ito yung convenient to do it. na meron sigurong mga bansa alimbawa, na talagang sa kanilang uh, sa batas sa kanila ay uh, Sunday is a work day dahil hindi sila Christian nation or it's a, a very different kind of place. Uh, at uh, hindi talaga magawa in that place na yung church ay makapagtipo ng Sunday, uh, uh, hindi natin naman huhusgahan or mangyayari kung ang ang ibang araw ang naging nakabukod para sa kanila dahil yun ang pagkakataon na meron sila, eh, okay yun, maganda rin nga yun. So hindi yun, uh, at hindi nga natin iisipin na nagagalit ang Diyos sa kanila kasi sa araw na yun hindi sila uh, Uh, yung araw particularly ay hindi natupad, eh kung uh, sila pa rin ay gumawa ng paraan na makapagtipon on a different day, I, I'm sure God is blessing that day, blessing their gathering, blessing their uh, desire to still worship Him. So, sa mga ganong klasing pagkakataon na wala sigurong uh, opportunity to worship on a Lord's Day, ay may ganon nga talagang uh, exception. Pero, ito nga ay uh, part of God's design, part of God's command. Iyon ang uh, itinalaga ng, uh, ng Diyos na araw. So, dahil ito ay itinalaga ng Diyos na araw, ang pinaka-definition ng kailangan natin gawin doon ay we set it apart for worship. Uh, so, uh, siguro ito yung pinaka-essence of what we are to do in order to keep the day holy. Uh, we set it apart for worship. Uh, minsan nga, ay napupunta yung usapan sa kapag ba Sabbath uh, or Sunday ay dahil ito ay isang batas sa atin uh, kung ano anong iniisip na bawal pwede bang maglaba or pwede bang mag-workout magjogging sa umaga bago pumunta sa uh, sa church or in between services pwede bang mag Jollibee or pwede bang maggrocery mga ganun so yung yung mga ganitong klasing pag-iisip tungkol sa sabat ay muli nga ay na nagkakaroon ng ay parang ikinukulong ang kanilang sarili at na-oppress sila nung, nung batas. Uh, pero yung pinaka-essence nga of what is commanded of us of that day is to set it apart for worship. Just as yung six days of work ay hindi naman, uh, hindi ibig sabihin nun na hindi ka pwede mag-worship dun. So, <laughs> on, on the other six days. So tapos hindi na sila day of work. So yung uh yung day of worship ay pwede pa ring mangyari na uh, pwede kang maghugas ng pinggan pagkatapos yung magpatlak sa church or pwedeng mag magluto, magihaw. Uh yun yung mga uh, minsan pinag-iisipan pa masyado, nagiging meticulous pa ang even the reformed ay pinag-iisipan kung pwede ba o hindi. Uh, pero yung dapat nga pagtuunan ng pansin dito, it is a day set apart for worship and usually it is already sufficient na, na, na lulutosan na yung ating mga uh, kaguluhan na pag-iisip. Basta merong morning service, evening service, mm -hmm. ay yung dalawang yun lang ay yung day seems to be already in a way uh, na nasi-set apart for it. Kasi nga you book ended it as a day na merong ganun kalaking event, uh, tapos uh, already limits you from kung saan ka pupunta kasi nga naka nakatalaga na na mag-worship ng morning at evening so hindi ka lalayo sa church at hindi ka rin masyadong uh, magi-schedule ng mga nakakapagod emotionally or physically na activity kasi baka hindi ka makapunta sa either morning or evening service. That way basta may morning or evening service that you commit yourself to, usually, uh, enough na yon to keep us within the spirit of the day na you have set it apart for worship. Um, and yun nga, lastly din, ma, sana nga ma, ma, matutunan natin na magkaroon ng ganong pagtingin sa sabat instead of a oppressive rule that it is a delightful duty kasi nga ito ay araw na pagpapala sa atin. Uh, minsan nga nababaliktad yung essence of the the Lord's Day command uh, in the way that uh, preachers um, encourage supposedly their uh, members to honor the Lord's Day. Uh, so halimbawa siya sabi na six days na nga binigay sa inyo yung ikapito ayaw nyo, gusto nyo pang angkinin din. So parang again it is a uh, an, an oppressive way to Uh, to encourage people to honor the Lord's Day. As far sabi, si ang mas magandang uh, pananaw about the Lord's Day ay six days kang uh, naka, six days kang nadumihan ng mundo kung isipin mo. At uh, itong araw na ito ay binibigay sa iyo uh, bilang pagpapala, awa sa iyo na ikaw muli ay mababad sa salita ng Diyos, ma mahubog ang iyong isipan at sa ganitong paraan ay bibigyan ka ng bagong kalakasan para dumaan Asa uh, sa darating na linggo. So ito nga ay dapating uh, dapat tingnan natin na uh, uh, isang pagpapala sa atin at hindi isang kabigatan. So may time for questions. Mayroon ba kayong tanong about Sabbath observance in the Reformed tradition? <laughs> sa dito sa comment natin sa Facebook si brother kay brother Ralph na tanong So only during the first day of the week which falls on Sunday is the only day we could say we experience God's special presence or rest. How about during our church prayer meeting assembly which we conduct normally at midweek Wednesday is there no special presence of God on it? Um, may special presence of God uh, anytime you call upon him kung ikaw kahit mag-isa ka lang at magpray ka on a Tuesday I, that is a, already in a way, a, a different way of feeling the presence of God. Uh, I, I don't think it is quite right to say that only on Sunday we expect the special presence of God. Pero uh, yung day is especially set apart and commanded by God. So, ang, uh, So, yung prayer meeting ay merong special presence of God. Yung sarili mong prayer ay merong special presence of God. When you set apart time to read the Bible or engage in any of the means of grace in any way, in that way, merong kang special presence of God. Uh, uh, hindi hindi naka-limit to the uh, first day of the week na uh, doon lamang magpapala ang Diyos. Pero ito nga ang araw na itinalaga ng Diyos na, na na regularly and ordinarily the place you you go and it is different in that it is a law. It is commanded na ito yung gawin. So yung uh, any other meeting that we decide to do kung gusto mo rin mag uh, sarili mong mag-gather ng iyong friends, mag-usap uh, mag kayo tungkol sa Bible at mag-pray together, that also will be uh, a special, mayroon ding special presence of God in that way. Pero hindi yun ma magiging katulad at hindi yun kasing halaga or also hindi yun required as the first day observance of the Sabbath. Kasi nga, iba yun. Yes. Mm-hmm. Mm -hmm. um, when mm -hmm. special presence. <laughs> mm -hmm. So, so only during the first day of the week, which falls on Sunday, is the only day we could say we experience God's special presence or rest. How about during our church prayer meeting assembly, which we conduct normally at midweek? Wednesday is there no special presence of God on it? Kung yun lang po yun daw meron pong special presence on a uh, any meeting that you decide to do and you dedicated to uh to do lawful worship of God uh may you can expect blessing from it. May right? uh ang hindi yung unang pagkakaiba ng Lord's Day. Ang Lord's Day, ang pagkakaiba niya is that it is commanded by God. <laughs> Merong tatlo pong ano. Sige. Basahin ko na pa So, if we do not consider prayer meeting during Wednesday, it is it is okay not to attend anyway. God's special presence is not there. So, so there is no personal Sabbath day in the strictest sense. Tatlo yan. So, yung uh, una, okay na. Mm -hmm. Yung pangalawa, pangatlo. Ulitin mm -hmm. ko. So if we do not consider prayer meeting day during Wednesday, it is okay not to attend. Anyway, God's special presence is not there. Uh, there is eh, no eh, personal support. Hindi, na po, una, hindi natin siya sabi na walang special presence of God in a prayer meeting or even in your personal prayer. Uh, may, hindi yung unang dahilan <laughs> kung bakit nakaset apart ang first day of the week. On first day of the week I commanded uh yung prayer meeting it is beneficial uh, it is also a way that the church ministries to uh, ministers to members and the world kasi pinapanalangin yung uh, yung buong mundo uh, but it will not have the same force as the as a command of God that is uh, in the Ten commandments at nasa makikita yan in, in our confession we say something about that Uh, chapter 21 of Christian Liberty na um, ang hindi pwede gawin is to require something that is not commanded. So, yun yung pagkakaiba na it is okay not to attend in a way that it is not sin and it is not sanctionable uh, pero there's something good about it. It is good. It is beneficial. You minister to people by praying uh, but it would be wrong to judge people by it or to... Uh, to bind people's consciences. Yan po yung... <laughs> yung last, yung personal Sabbath na question. Ah, yun. Yung personal Sabbath, well, in the sense, or in the strictest sense, yung yun yung sabi niya, yes, walang ganun. Na uh, pipili ka ng sarili mong day as your personal Sabbath. Though, uh, in Hebrew, Sabbath just means rest. So, kung... <laughs> kung gusto mong meron kang personal time of rest, pwede naman mangyari yun. Uh, even in the Confession of Faith, meron din ganun na uh, hindi lang on the, yung religious worship ay hindi lang on the Sabbath. Meron din occasional thanksgiving na binabanggit uh, on special occasions. So halimbawa, minsan ginagawa ng churches na pag anniversary nila, magkakaroon sila ng event on Saturday. Uh, or halimbawa, magkaroon ng gera, ito na madalas mangyari ng Puritan era, may gera during their time. Magkakaroon sila ng special prayer meeting on whatever day. Uh, or magkakaroon sila ng fasting for a time uh, pag nagkaroon ng certain um, na paghihirap, may plague or whatever, na naganap, may time na ginagawa nila yun on not a Sabbath, and that is also allowable. That is not, uh, hindi yun against the Word of God. <laughs> Mm -hmm. uh, tingin ko kaya yung talong ni Brother Al tungkol doon sa uh, special presence. Uh, dahil, yung, well, God is everywhere when Christians are gathered, ay nandoon ang presensya ng Diyos. Palagi ko, ang dinidifferentiate niya is the special presence of God. Uh, like, in the Old Testament, na yung presence ng Diyos ay nasa temple or kaya, prior to the temple, nandoon sa tabernacle uh di differentiate yung special presence sa individual uh, family devotion uh, when the Israelites are gathered together as an assembly nandoon yung special presence Now, uh, pag nag-ano tayo fast forward under the new covenant uh, when the Christians are gathered uh, sinabi ni Christ yung sa Matthew 18, even the smallest number of church membership, two or three are gathered in His name, there I am in the midst, yun yung special presence when the church is gathered. Uh, kaya nga, let us not forsake the assembling together uh, because of the blessing and opportunity to be in the midst of the special presence of God. Tingin ko yun yung direksyon na sinasabi hmm. ni Ralph na uh, ang a special presence and The ordinary presence of God which is also connected doon sa uh, uh, kung bakit uh, tinawag na Lord's Day and we know that uh, uh, the Lord's Day is the first day of the week at kapag tayo ay nakakatipon-tipon, uh, naroon ang special presence ng Diyos coming from the Old Testament, uh, yung special presence. Dugtong it, niya bigla yung prayer meeting. Uh, prayer meeting when you are gathered, ang kanong, is this the regular gathering of the church? At uh, kung makita natin, pag sinabi natin, nandun din ang special presence ng Panginoon, so prayer meeting might be in another day, uh, maaaring Miyerkules, uh, RGBC is Miyerkules. Pangalawa, ang lahat ba ng members ng church ay naroon sa prayer meeting na Ang idea siguro ni Ralph ay inihiwalay niya yung may distinction when the church is gathered sa Lord's Day, uh, nandoon yung special presence. Tapos yung sa prayer meeting, uh, hindi yun ang sinasabi na Lord's Day and yet, the presence of uh, the Lord is there pero hindi katulad noong Lord's Day na worship. Tingin ko yun yung point na gusto niyang mm -hmm. ilinawin. And well, in the New Testament time, makita kita adin na natin na they they do meet uh, in between Sundays, between the first day of the week. Uh, they they meet daily, apparently. In during the Reformation then, sina John Calvin ay merong daily preaching. Uh, Mayon silang daily gatherings, pero naka set apart yung first day of the week as a day set apart by God Himself. So they yung every other day is a day that they uh, na ginawa na lang din nila nagkaroon ng ganon as an opportunity to also be blessed uh, pero may particular day na iniutos ang Diyos at itinilagay niya to be a uh, especially blessed in a way uh, at uh, may something different doon pero hindi ibig sabihin na walang pakinabang any other meeting na yung gagawin mayroon pa po ba? Yes. Naisip ko lang that the Roman Catholics, so can we be conclusive that uh, they're, they're not obeying God's command to observe the Lord's Day? Normally, mm -hmm. when when they hear mass, kasi parang one hour lang. So, uh -huh. they're committing sin at hindi pa sila pagpapalain. <coughs> well, uh the greater issue with the Roman Catholics is they do not believe in Christ as the sufficient salvation so uh may <laughs> pero yung uh, hin hindi necessarily na uh, kapag isang service lang meron sa isang uh, Sunday ay hindi na siya sanctified uh, or kept holy unto the Lord uh, sa may mga times even among Reformed churches na isa lang talaga ang kaya nilang i na services like uh, churches na walang sariling lugar so they rent a space for a time tapos mag-gather lang sila for a few hours and then kailangan nilang umuwi ang, ang ginagawa is to ang binibigay nga, to devote the day to worship pero mangyayari lang private exercise of worship ang gagawin mo uh, and you don't uh, fill yourself up with worldly things uh with worldly activities on that day. So, marami na ganun ang ginagawa na isa lang. Pwede pa rin mangyari na uh, you keep the day holy uh, by your own private exercise of worship uh, and by limiting yourself uh, from uh, earthly thoughts, words, and recreations. Uh, pero, uh, ayun nga, mas beneficial, mas madali for people to to keep the Lord's Day when there is morning and evening. It seems to be also the practice in yung sa Psalm 92, yung A Song for the Sabbath, there's a morning and evening praising na binabanggit. Uh, that seems to be the rhythm followed by uh, the Jews also. So, uh, ang gagawin mo rin naman in between morning and evening, supposedly, is to limit yourself from earthly words, thoughts, and recreations. So, Uh, pwedeng gawin yon during the evening kung walang evening service na nai-offer because of limitations. Pwede sana yun pero ayun. So sa Roman Catholics, hindi yun ang issue kung bakit ano, hindi natin i-expect na pagpapalain sila. Uh, uh, hindi dahil sa kanilang limited uh, Lord's Day observance. Uh, pero uh, ayun nga, yung... Mm, pwedeng magawan ng paraan yun kung yun lang talaga ang offered sa iyo na uh, yun lang talaga available sa iyo pero uh, mas beneficial lang yung may morning and evening and maybe a Sunday school or whatever yes <laughs> ah, ano. um uh, tanong ko ay ano meron bang uh, consensus sa reform tradition kung ano yung parang dapat na attitude ng isang ano, isang believer coming into church on the Lord's Day, para ano yung ano yung nararamdaman dapat, ano yung iniisip, ano yung attitude. So, kasi parang kunwari, madalas natin narinig sa ano, parang sa call to worship, magbabasa ng psalm, tapos has rejoice. Tapos dapat mag-delight tayo. Tapos yun explanation lagi, parang ano, ganito yung nararamdaman ng mga tao ng Diyos dun sa, sa salmo na to. Dapat ganito din nararamdaman natin. Pero ang totoo ay I mean parang yung reality ay minsan yung mga tao ay pagod pumasok sa church tapos minsan ano parang kailangan nila magtrabaho on that day kasi ganun talaga mm -hmm. minsan parang um, ano parang distressed talaga sila dahil sa circumstances ng buhay mm -hmm. paano I mean parang ano yung dapat ba itama yung attitude na yun bago umupo sa pew or parang ano bang dapat gawin ng tao ngayon mm -hmm. ang magandang uh, ang kung hinahanap mo ay reformed consensus uh, on what the attitude should be, well, hindi natin masasabi na may required emotional state. So, hindi ganun yung ibig sabihin ng attitude na kailangan lahat ay may ganitong level of joy or may ganitong ngiti. Uh, hindi pwedeng malungkot, walang ganun. Uh, pero merong attitude uh, which would be gratitude. <laughs> Yun yung pinakamas uh, uh, generally ginagamit na salita in all the reform Confessions as uh, the should be in the heart of every Christian. Give thanks always. Yung psalm ay to enter his courts with thanksgiving. So, may ganoong puso and that can display itself sometimes in a broken-hearted joy or in a jubilant uh, happiness. Pero hindi ibig sabihin nun na Uh, hindi siya thankful. So, thankfulness would come from your pinaka-bottom pinaka, pinaka bottom nun would be your realization that you are a sinner deserving uh, damnation, but you are saved by grace through Jesus Christ. So, even with that, pwedeng mangyari na your circumstances was not very pleasant the past week, pero pagdating mo given na uh, knowing that and having faith in the promise of God through Christ, meron kang thanksgiving ata uh, iba-ibang emotional state ang mga tao pero magandang yun ang dala ng mga tao when they come to worship yung Thanksgiving na yun and means the, the liturgy of the church can address that na kaya ang ginagawa sa simula is there's a call to worship uh, na babasahan ng scripture to uh, to shape their minds again according to what God calls them to do na ito ay panawagan ng Dios ang inyong gagawin Uh, at ipapakita sa inyo na ang kanyang greatness. So you have again the heart na makita uli ang kanyang kadakilaan. at uh, uh, Minsan yung iba nagsisimula with confession of sin para pumasok sila uh, in worship uh, realizing against their sin and re realizing again their sin and uh, doon mapupunta to uh, trusting in Christ for their salvation. At magkakawin nga sila ng... Uh, thankfulness, ano pa man yung emotional state na pwede nilang marundaman. Anyway, lampas na tayo sa time. Kung uh, may iba pang tanong, pwede pa pong magpatuloy sa discussion. Sa ngayon po tayo po, yung lang. naming Diyos, kami nagpapasalamat sa uh, iyong biyaya sa pamagitan ng iyong patutuos sa mga iglesyang nauna sa amin na nakapaggagabay sa amin na maunawaan ng iyong katuroan sa iyong banal na kasulatan upang kami magabayan paano kung nga ba sambahin, paano pabanalin ang araw na itinalaga mo sa iyong sarili. Tulungan mo nga kami sa iyong ng iyong salita na lumiwanag pa sa amin ang iyong kautosan nang sa gayon ito'y amin ngang gampanan ng may kagalakan sa aming puso at tunay na pasasalamat sa kaligtasan na ibinigay mo sa amin. Patuloy pa kaming pagpalain sa buong araw na ito at nawa'ng kasangkapanin mo ang lahat ng aming gagawin upang sa araw na ito ay lumiwanag sa aming puso ang uh, ang uh, aming pagkamakasalanan at uh, na ang tang tangi naming pag-asa ay si Kristo lamang at nang sa gayon nga ay kami sa buong araw na ito ay laging may pasasalamat sa aming puso at lumakad kami sa uh, mga darating pang araw nang uh, laging may pagkapit lamang sa iyong kapangyarihan. Ito po aming dalangin sa Panginoon Yesus. Amen. Sumayon po ito.